Kanina po, may dalawang barangay ang nireklamo sa tundo. Nirereklamo sila ng taong bayan sa akin. Pinorward po sa akin yung picture at pinatawag po po yung barangay official. At totoo po na merong gumawa 2.5 kilos. Yung isang barangay naman ginawa, 2 kilos. Bilang paghahanda, ito pong nasa harapan nyo ngayon, mga kababaya. Ang binili naming tatlong kilong bigas ay para sa P600 10,000 families. Ang binili namin dalawang pirasong sardinas, pagpasensyahan nyo na. Oh, ay para rin sa 610,000 families that's about 1.2 million pieces, no? na sardinas. Ang binili nating spaghetti nasa 610,000 din. Ang sauce nasa 610,000. So dapat ang matatanggap ng 610,000 families sa lungsod ng Maynila ay ito po. Tatlong kilong bigas, ulitin ko po ano, tatlong kilong bigas, dalawang kilong sardinas, isang spaghetti, at isang sauce. Ngayon, mga kababayan, ang hindi ko maintindihan, uulitin ko, no? Hindi ko maintindihan sa ibang barangay official Kanina po, may dalawang barangay ang nireklamo sa tundo. Bakit po? Inireklamo e sila ng taong bayan sa akin. Pinorward po sa akin yung picture at pinatawag ko po yung barangay official. At totoo po na merong gumawa 2.5 kilos. Yung isang barangay naman ginawa, 2 kilos. Oh. Yung iba naman, wala yung sardinas. Yung iba naman, isang sardinas. Yung iba naman walang spaghetti, bigas lang. Mga kababayan, kayo po ang mag-isip. Saan po nanggaling ang listahan sa barangay? Ang presumption namin, nilista lahat. No? At ako'y walang binawasan. Pag sinabi mo isang libo, isang libo. Pag sinabi mo one five, one Pinagkakatiwalaan natin. Kaya lang, ito'y talagang hindi perfecto ang organisasyon, ano? Pero ayokong palalakihin ito. Yung ibig sabihin, alam nyo yung masama, pag pinababayaan nakakahawa din. Dapat ang nahahawalan, yung kabutihan. Katulad ng maraming chairman na, na hindi na humihingi ng, hindi na nakukulangan, nasa sobrang pa, isinusoli pa. Pero may ilang barangay. Oh, kaya ito, pina ano ko na informasyon na impormasyon kasi may tatlong distrito pa hong bibigyan, no? Yung lista galing sa inyo. Sabi niyo 900 barangay, 900 families. Bakit nyo kailangan ibahin nung barangay na 'yon? Kasi unfair 'yun. Unfair 'yun. Bakit po unfair sa barangay na 'yon? Yung katabing barangay niya, ang natanggap kasi matino yung chairman ang natanggap tatlong kilong bigas dalawang sardinas at saka ito kaya hindi mo po pwedeng sasabihin ni chairman na kulang bakit to eh kayo nagbigay sila nagbigay ng listahan eh o ngayon para malaman ninyo o pinakakasuhan na po ng pamalang lungsod yung dalawang chairman na yun kasal po silang iniimbestigahan ngayon ng police because kung anong reason nila I think hindi po katanggap-tanggap. Lalo ngayon. Lalo ngayon panahon ng krisis. Marami nang gagawing dahilan yan. Marami nang uh, excuses and so on and so forth. Eh, ang linaw-linaw. Ang dinala lang sa inyo, nakasakong bigas, nakabox na latang sardinas, nakabox na spaghetti with sauce. Pero ang bilang na binigay, ang bilang na ibinigay, ay sakto sa bilang na nakalista na binigay sa amin ng barangay. Kaya ulitin ko no, sa mga ilang distrito pa, no. Although ito nangyari sa Tundo. O dalawang barangay sa Tundo. Ngayon pa naman, ngayon pa na kung saan lalo may hirapan yung mga kababayan natin because of the hard lockdown. Kaya naman nating ginagawa yan ay para sa kabutihan ng lahat, uh, pag pinag-uusapan ay kalusugan. No? Dahil marami na rin gustong matapos ito. Pero ang hindi talaga ako maintindihan, bakit iniiba? O, katulad alimbawa nung SAP, di ba? may mga nababali-balita, binabago-bago presyo. Hindi po. Kung ano pong binili ng gobyerno, o, yun po ang dapat makamit ng tao. Kaya nawawala ang tiwala sa barangay ng mga tao, dala ng may ilang barangay na sumisira sa barangayan. Eh, kaya nga ako nakiusap eh. Napaka-simple na nga lang ho ng gagawin ninyo. I-re-repack na lang. Pagsasamasamahin. Tapos ibibigay na lang. Dahil naungunawaan ko ang barangay eh. Wala namang budget ang barangay ng Maynila eh. Dahil ubus na. Kokunti lang ho. Eh. Dahil sa dami ng barangay natin maliliit ang barangay natin maliliit ang budget pero maraming tao. Eh kabisadong kabisado po natin eh. Yan nalulungkot po ako. Sa mga barangay officials huwag niyo pong ibahin. Kasi kawawa ko pag may naiwan. At nakalulungkot isipin ang sakit-sakit sa damdamin ng isang manileño na mababalitaan niya na yung kanyang kapitbahay sa kabilang barangay ang natanggap buo. Yung natanggap naman niya sa kanyang barangay ay kulang. Whether maganda ang intensyon o iba pa ang intensyon at most likely masama ang intensyon. Kasi hindi mo pwedeng baguhin eh. Hindi mo na kailangan baguhin dahil una, I'll give you an example. O, yung isang barangay, nilista 800. O, di binigay natin ng 800 food box. Sabi, eh, kulang. Kulang ng 500. O, binigay natin 500. O, di 1-3 na. O, nung sumunod tayo nagbigay, good for 1-3. Hindi na good for 800, good for 1-3. And sumunod natin binigay, good for 1-3 ulit. Bakit ngayon kailangan baguhin? Huwag po natin pag-interesahan. Sardines na nga lang po pinakakain natin sa tao eh. Salamat sa Diyos, matinu yung bigas. Kaya naman yung spaghetti ang binili ko, dahil mabigat sa tiyan. Sa kang spaghetti, kayang dumami. Pwedeng kainin. Kahit na sauce lang. Kaysa wala. Kaya nga pinipilit namin maging masino, dahil gusto namin akapin lahat. Bakit kailangan pag-interesan pa ng ilang barangay official? Huwag po. Nananain ang bitukan nyo niyan. Mega gaba yan. Wag ko, do not enrich ourselves in these trying times. Wag walang Wala katanggap-tanggap na dahilan. Kaya yan ang ibinigay kasi yan ang kaya ng lungsod. Dahil ang lungsod, may gagawin pa ulit. At may gagawin pa ulit. At may gagawin. Ang tawag ho dyan eh, ini-stretch. Dinadahan-dahan kasi nga, hindi naman tayo mayamang syudad. Nang galing ako sa bankaroting kaban ng bayan. Hindi ko po binubuhat ang bangko ng administrasyong ito. Nakarecover lang ho tayo dahil naging masinop kami. Naging episyente kami. Akalain mo, sana yung mga pagiging masinop at episyente natin, yung mga pagawain bayan, sana yan, para muling maayos ang Maynila. Pero hindi ngayon mangyayari na. Dala ng yung mga plano na yung binago natin. Bakit? Ano yung kukalsada? Kung gutom naman ng sikmura. Ano yung kukalsada? kung mamamatay naman ang dilat ng mataan tao. Kaya ako nalulungkot, mga kababayan. Talagang ganoon sa gobyerno, hindi kami lahat perpekto. Meron pa rin bulok. Pero huwag mag magalala, mga kababayan. Pipilitin ko po. Pipilitin ko na yung mga bulok na yan, mawala sa Maynila. Kaya po sa mga barangay official, ako'y taus-puso nagpapasalamat sa inyo. Totoo. I swear to God. Magbuti kayo. Thank you very much. Pairalin nyo rin yung malasakit. Ilang beses na tayo. Nakasama namin sa politika, hindi namin nakasama sa politika, iisa ang pagtingin namin sa inyo. Bakit? Krisis ngayon eh. Wala naman kayo ibang aasahan, kundi ang pamalang lungsod ng Maynila. Kung pairalin namin ang aming mga damdamin towards one person dahil hindi namin kasama sa politika, kawawa naman yung kanyang mga kabarangay. Kaya namin isang tabi ang aming mga sarili. Mga personal naming uh, damdamin. Dahil may sinumpaan kami itong kulis sa inyo. At kayo ng pantay-pantay. Kaya sana po sa mga barangay official, makisuyo lamang. Huwag po ninyong ibahin. konti na nga lang po ito. Hindi po itong malaki. Pero mahalaga po ito sa buhay ng bawat pamilyang manilinyo ngayon. At sa inyo mga kababayan na nanonood, kung talagang may pang-aabuso or too much discretion na ginagawa ng inyong barangay, sabihin nyo lang sa amin. And I hope this will be a stern warning to others. O, ulitin ko po ah. Tatlong kilong bigas, dalawang sardinas, spaghetti at sauce. O ngayon mga kababayan, ako naman ang hihingi sa inyo. Kapag kulang ang pino, kapag kulang ang binigay sa inyo ng barangay official, i-post niyo. I-post po niyo. Diyan lang naman namin kayo makakausap eh, at malalaman namin ang buong katotohanan.